No. Isang pag-ibig. Yabag. Huh? Yabag. Saan na? Yabag to? Yung isang... Ng isang... Ayun lang. Isang pag-ibig ang nais makamit ay ikaw. At isang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka? Saan dito? Doon yung ukot, ano? Ako na. Sige. Isang pag-ibig ang nais makamit ikaw. Isang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman nasaan di magkalayo. Tanging ikaw ang aking ibig. Walang ibang kundi ang yakap mo talim. Ito isa. Taas niyo yung nubo na magunagod. Sakto rin gitara. Sigyabag lang gitara. Mga araw na sintay sa langit. Lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Sa'yo ka man ang sana'y maalala mo. Ikaw. Kung kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw aking ibig.